Good evening guys. Good evening my family there in the Philippines. Anniversary ni nanay. Late anniversary. Karong adlaw July 27. So mga unta guys. Pahinumdum. Ambot nga na po ning Kristiyano magpahinumduman sa mga date anniversary mo nga dapat kuan ra man ta na kanang birthday nga ano ta guys. Na-April na mga unta nay. Ayun nga unta. Nga ano ta? Dali na. Kung mami mo. Dali na mga silingan. Kaljurit, ani? Pato. Kaljurit ang pato. Suna man ero ni Bungbong. Sa kay iya ang kuano? Yung nakakuha po ng 57% ay yung pag-control sa inflation. Urgent national concern nila para sa mga Pilipino yung paglaban sa graft and corruption, ang taas ng sahod, ang bawas sa pagkakautan, paglaban sa kriminalidad. So may mga puso, nakita po natin na Dami yung din pato guys. Yes, kaya mga membro ng diplomatic corps ay nandyan din sa loob ng plenaryo at bilang sa mga nagsisintay sa zona ng Pangulo at yan ako ang ilan sa mga mababatas si Representative Leila de Lima ay nakita natin ngayong lamang at sabi nga niya kanina na nais talaga niyang marinig yung karugtong nung mahiya naman kayo na sinabi ng Pangulo sa kanyang zona nung nakaraang taon at ang nais talaga niya ay malaman kung sino ba talaga yung iba pa sa mga dapat malusot kaugnay sa korupsyon Naba ka dahil Martin? Ito duda ko dito banha diha. Iba yung ang mata sa mga tao naran niya. Pag yun ni Bungbong nga. Mahiya naman kayo. Last year mahiya naman kayo. Ang suna.
Karon nga year, mahiya naman tayo. Apil na bungbong. Itong State of the Nation address, kundi syempre nais nila ipakita dito kung paano nga may address ang kahirapan, ang pagkakulad sa ating bansa at sa iba't ibang mga hamon na Di sinugba nga kon guys, oh. mga nangyayari dito sa ating Tilapia. maging sa mga external factors gaya ng mga gera, sa gitnang silangan, mataas ang presyo ng Tilapia guys. nagiging dahilan din ng mga pagtaas Pagdiritang pato. ng bilihin. So, inaasahan na ilang minuto na lamang ay magkakaroon na ng joint session. Ano kang kang na? Mga pakulagan ng Kongreso at magkakaroon nga ng pagbigkas ng SONA ang Pangulo. Ayan, kulang-kulang na lamang 10 minuto at maglalagay pa na ito nga yung itinagdag oras ng State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos. Mula rin sa nakita natin sa video, iyan ang mga senador. Alamag, ibali na ma. Mag, ibali ng tilapia. Sumalubong kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero kung ito nasabihan kung paano nga ba pinipilit na sino ang sasalubong sa Pangulong Bongbong Marcos. Well, iyan may mga dinidesignate talaga. Halimbawa sa Senado, yung leadership nila, may mga sinasabi na mga magiging contingent, ikaha yung mga mag-represent doon sa upper house. At ganoon din naman sa Kamara. Siyempre, yung mga nasa majority, nag-assign sila ng mga mamabatas na sasalubong sa Pangulo. At meron din naman, nakita tayo ng mga minority. At siyempre, pagpasok din ng Pangulo dito sa kanyang area, dito sa loob ng batasan, ay marami pang mga mamabatas at mga guest ang makamay at bumabati sa Pangulo. At siyempre, yung iba, pagpapakita rin talaga yan, siyempre, ng pagkala at pag-renew ng ties sa Pangulo. At siyempre, mahalaga ang pag-renew ito sapagkat kada taon lamang Wapay 8 minutes. halos nakakasama tuwing ganitong okasyon ang Pangulo. At ito nga, itong plenaryo talagang handang-handa na para sa joint session ng Kongreso at sa SONA nga ng Pangulo na ito na ang pangalawa sa huli niyang magiging SONA bago matapos ang kanyang termino sa 2028. At nakikita natin ngayon, Diano, at umupwesto na yung kakanta para sa ating pambansang awit. Nakita na rin natin, nakapasok na rin sa loob si Congressman Sandro Marcos na isa sa mga Next year, sumalubong sa kanyang ama. last suna ni Marcos, maingon na si Marcos ini. Na anong oras ngayon ay mag-uumpisa na ang ikalating Sunod tuig, suna mo anak siya nga. Hindi pa ito ang last suna ko. Dahil magdideclare ako ng martial law. Ito ngayong okay na to guys. Okay. Bye-bye. Special thanks to my subscribers, SPML Boys, Satbir, Mustak, Altap, Shiba, Umit, Ganga.